bukol. Di, Oh, pwede ko magpahilot. Magpahilot ang hawak kong kamay. Sige na. pahilot na naman. Iyo, sino ako? Pahilot mo lang. Tubo mo. May friend niya. Nakalugawa ka? Ayun, bumulog ganito. Di ka nagsasabi. Diyan na. Ayun, na. Saan nakulog? Dito. Diyan na. Diyan na. So bago pa, di nagsasabi. Wow! Be, tara be. Be talaga ako. Hindi ako kulog yung ikli be oh. So bago pa kaya, di ka nagsabi na makulog pala ni. Kulogong ko dyan. Ayan. Ayan. Isra. Kasi hindi ka talaga eh. Yan o. Hindi po. Hindi pa. Hindi po. Ano naman niya? Hindi nga mag-ilot. Sira. Hindi po bisa pa yung be. Makulong pa pa yung be. Dito mo. Saan? Tipidagan ko be. Dagan pa. Dagan pa? Hindi po. Hindi. Ginagawa mo? Likod pa be. Dyan pa. Hindi pa be. Dahil pa be. Dapat akong kaini. Kung makukulog Yun. ang hawak, magsabi tulos. Ay. Trin, Ang lang. Be, nibita pa luto no be. Luton mo yan. kadakol pa ganing lipo. Ay, kadakol mga bukol-bukol. Mga pukul-bukul. Oo, Garayan mo. Wow! kadakol. Kadakol mga bukol. Siguro kadakol kang lipot, hindi yung tabay mo. Yan, gagawin mo. Hindi naman yung lipot tayo mo sa tabay mo. Idro to naman. Ayan na, may mahilot Hindi mo. mo kadakol mga bukol-bukol. Idro dito. Buliyaw ng hilot. Oh, dyan ba? Dali. Ano naman, lugi masahe mo. Yan naman. Nalulog ka? Lugi sa'yo mo, tudagol-dagol pa kaya. Kung ano. Oh. Kaya mo nagpahilot. Oh. Ba't na? Ba't na? Tapali na. Dali na. Sabi ko makulog ang anak ko. Ako hindi makulog ang hawak ko. Kambakan na akong bro. Ba't na? Quiet. Kulog. Makalagan. Kulog. Lutan mo mag... Salak naman.